Po natin ang ating Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Tas natin ito mga kamay maminamahal. Let us pray. O budagilan mapagpala namin Diyos sa mga banal na napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat po, hallelujah, sa patuloy na pagtubay, paggabay, paglangis sa bawat yugto ang mga nagawain aming isinasagawa magmula pa po kanina. Sa mga papuring awit namin inialay, ang mga patutuong aming napapakinggan, awitin niyo mga awit na minsan nun pang ibinuhos mo sa aming kalagitnaan, napakatamis na presensya naming nadarama, hanggang sa katapatan ng mga anak, patuloy o Diyos, sumusunod, patuloy kaming pinasagana sa lahat ng bagay dahil sa aming pong pagsunod. At muli, narito kami sa pag-aaral ng mga salita. Kami munang lahat ay nanikluhod, nagpapakumbaba sa ibalang na harapan upang humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan na yung banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po ay mga salita, pati na ibang lingkod sa ganakin, wala pong magagawa. Sa pangkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor, Evangelist Willie Estrada Almeida, Mama dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, ilang beloved children, aming sinasaway ang mga demonyo ng antok, demonyo ng hadlang. We bind the power of darkness, demons of hindrances, cast out, cast out. Anoint thy word, O Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ng ating malapay nung sabay-sabay, maminamahal. And Mr. Brother Jubes at sa ating minamahal mga kapatid, makaupo na po tayo. We give double honor and respect to our dearly beloved parents in the Lord. We always remember and cherish their blessed memories, their teachings, their preachings. Our dearly beloved Pastor, Evangelist Willie Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at atin pong binabati na may pagmamahal ang kalambuting mga anak, mga apo, mga manugang, at ganun din ang ating mga beloved workers, beloved elders, beloved visitors. Kung mayroon po tayong kasama ngayon, welcome po kayo sa lingguang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa Outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At sa ating minamahal iniibig ng mga kapatiran, magandang hapon. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay atin pong pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. Kung handa na po minamahal ang inyong mga kwaderno, itala po natin ang ating pag-aaralan, bagamat ito po ay how many times, lalo na po ibang lingkod, patuloy ko po itong iminiminsahi, hindi lamang dito sa atin, kung saan man ako dako na paroon, ay talagang akin po itong laging pinapahalagahang mensahe. Atin po pag-aralan sa hapong ito ang babala o the danger of slothful and apostasy. Ang babala ng patamad-tamad at pag-abandona sa ating paglilingkod sa ating Diyos na buhay. The danger of slothfulness or apostasy in serving the Lord. Dito po sa Hebrew chapter 5 verse 11 up to 14, lagi po natin itong binabasa at natatalakay, hindi lang ibang lingkod, pero ang tanong nga dito, maminamahal, nagsisink in na ba? Ito na ba yung ating ginagawa at ating naunawaan? Ito na ba ang mga talatang ito ay hindi lamang binabasa, kung hindi inuunawa, pinapadaan po natin sa ating puso, sa ating isipan, at sa ating buong pagkatao. Dahil sayang po ang mensahe, sayang po yung ating mga tinatalakay kung hindi rin lang natin nauunawaan. Kindly, pakibasa po ng mga talata. Dito po sa Hebrew chapter 5 verse 11 up to 14, kindly. Praise the Lord. Aklat po ng Hebreo, kabanatay 5, talatay 11 hanggang 14. Tungkol sa kaniya'y marami kaming sasabihin at mahirap na saysayin, palibhasa'y nagsipurol kayo sa pakikinig.
sapagkat nang kayo'y nangararapat ng maging mga guro dahil sa kaluwatan, ay muling kayo'y nangangailangan na kayo'y turuan ninuman ng mga unang simulain ng aral ng Diyos, at naging tulad sa mga nangangailangan ng gatas at hindi ng pagkaing matigas, sapagkat bawat tumatanggap ng gatas ay walang karanasan sa salita ng katwiran, sapagkat siya'y isang sanggol. Ngunit ang pagkaing matigas ay sa mga may gulang, sa makatuwid ay doon sa pamamagitan ng pamimihasa ay nangasanay ang kanilang mga pakiramdam upang makilala ang mabuti at ang masama. Amen. Pagpalain po naman ang Panginoon ang kanyang mga salita. Datin pong nabasa. Ito maminamahal, of whom we have many things to say and hard to utter, saying, ye are dull of hearing. For when for the times ye ought to be teachers, ye have need that one teach you again, with which be the first principles of the oracles of God, and are become such, and such need milk, and not of strong meat. For everyone that useth milk is unskillful in the word of righteousness, for he is a babe. For strong meat belongeth to them that are of full age, even those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil. Ito mo minamahal. Supposed to be daw, ang mga Kristiyano na matatagal na, bumibilang na ng taon, dapat tayo na daw po ay tagapagturo. Pero ang tanong ngayon, bakit kailangan pa rin tayong turuan? Bakit tayo pa rin maminamahal ay paalalahanan? Ilang beses inyong naririnig ang mga mangangaral tuwing Miyerkules, hindi pinapansin. Tuwing overnight, tuwing linggo, pinangungusapan tayo maminamahal. Ang sabi ng mga beloved children, huwag nating isang alang-alang, huwag nating maminamahal isang galang, yung pong gawing panangga, na matagal na tayo, maluwat na tayo, na naglilingkod sa mahal na Panginoon. At kailangan pa rin natin pangangaralan ng aral na baga, puro gatas, hindi sa mga matitigas na mga pangangaral. Ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal na natili tayong bata. Hindi tayo nagiging matured, hindi tayo nagtatanda sa mga inaral sa atin. Ang ating pong binasang mga talata, maminamahal, hallelujah, ating ipagpapatuloy dito sa Kabanatang 6, talatang 1, ang sabi rito, therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go on unto perfection, not lying again the foundation of repentance from dead works and of faith towards God. At ang sabi dito, italon pa natin ang basa dito sa 10 hanggang 11 o hanggang 12. For God is not unrighteous to forget your work and labor of love which He had shown toward His name, in that He have ministered to the saints and do minister. And we desire that every one of you do shew the same diligence to the full assurance of hope unto the end, that ye be not slothful, sabi rito, but followers of them who through faith and patience inherit the promise. Huwag daw tayong patamad-tamad, amen, amen, na dahil sa ating katamaran sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, atin ang napatunayan na sa paglilingkod na ito sa ating Diyos na buhay, ang ating mga karamdaman ay nagsigaling. Ang ating mga ugali ay nagbago. Dati-dati wala na tayong kwintas sa salipunang ito. Tayo mga mahal, hallelujah, pinagpala. Dahil ngayon, hallelujah, nakikitaan na tayo ng tamang asal, tamang paglilingkod, tamang mga pag-uugali. At ngayon, maminamahal na medyo nagkakatagal-tagal na, iniiwanan daw natin ito, nakakalimutan natin ang ating unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin muna ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Nakakalimutan na natin, maminamahal, hallelujah,
na marami po tayong dapat harapin sa buhay ngayon, na kaya tayo nanlalamig dahil ilang ulit tayong pinangaralan. Mga kapatid, huwag ninyong iskapuhan, huwag ninyong escape ang mga pagpupuri sa ating joyful at sa mga sulim na mga papuri. Nakakaawa yung ating mga song leader. Minsan nag-start sila, 1, 2, 3 ang nandito. Nasaan itong bilang na ito? Bakit ang karamihan patapos na ang ating congregational singing? Bakit, paminamahal, iniwanan natin ang ating unang pag-ibig, ang ating unang ginagawa? Ang sabi rito, wag daw nating iwanan. Ang sabi rito, maminamahal, hindi na tayo mga bata, na tayo'y patuloy pa rin na pakakainin ng gatas. Sa ating mga tahanan, imposible po kung ikay nakapagpupuri ng 1 oras, 2 oras. Kapag kayo nakapagpupuri ng 1 oras, 2 oras sa umaga, 1 oras sa gabi, pinagpala kayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa mga hindi, kaya nga, lagi nating pinaalalahanan na kinakailangan binibigyan tayo ng babala. Huwag tayong patamad-tamad. Dati-rati wala tayong sasakyan. Ngayon, maminamahal, linggo-linggo, mayroon tayong binibless. Dahil yung mga sasakyan, mga minamahal, dumarating na sa atin. Sabi natin noon, mahal na Panginoon, kahit bisiklita, maglilingkod ako sa iyo, maaga ako, pupurihin kita. Binigyan ng bisiklita. Kahit tricycle, kahit single na motor, mahal na Panginoon, para lang ako makadalo, binigyan. Lahat ng ating kahilingan, ibinigay. Anong ginawa sa atin? Anong ginawa natin ngayon? Abay, minsan, linggo pala ngayon. Ang Miyerkules kinalimutan, ang Biyernes kinalimutan. Nawala na sa atin. Kaya nga sabi rito, maminamahal, dapat daw tayo ngayon ay tagapagturo na. Bakit tinuturuan pa rin tayo? Dahil sa kaluwatan, nagpatamad-tamad ka na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ayaw daw ng Diyos, ayaw ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ating paglilingkod ngayon, tayo po'y magiging patamad-tamad. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ayaw daw na ang ating mahal na Panginoon atin pong iwanan, abandonahin. Yung apostasy na ito na tinatawag dito sa English, maminamahal, ay ang pag-iwan mo, pag-abandona mo ng iyong unang pag-ibig sa mahal na Panginoon, na pagkatapos pa lang ng linggo, gusto mo Miyerkules na para maka-attend ka na naman ng midweek service. Pagkatapos pa lang ng midweek service, gusto mo overnight prayer na. Gusto mo linggo na, lagi kang narito. Nasaan ka na ngayon? May tsansa ka naman na dapat humabol kapag Miyerkules. Wala ka namang ginagawa dahil overnight, wala namang pasok sa trabaho. Wala naman tayong negosyo, wala naman tayong hanap buhay sa gabi. At talagang kinabukasan naman, ang sabi nga ng banal na kasulatan, ang nag-iimbento ng tulog at ang imbento ng gising ay ang mahal na Panginoon. Kaya ng Diyos na palusugin ka, palakasin ka, kahit papasok ka pa sa trabaho. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano mga patutuo ng ating minamahal na mga elders nung araw? Meron tayong elders doon sa dako ng Palawan. Ang sabi niya, hindi na ako makakaatid ng Miyerkules dahil pupunta ako sa bukid, nag-uuling ako para makalikom ako ng maraming uling para madala ko. Hallelujah, doon sa bayan ng aking didilibiran. At pagkatapos diyan ay para ako kumita. Ang sabi niya, ginagawa ko ng araw, ang gabi ginawa ko ng araw. Pero pagdating ng pangangailangan, kapos pa rin ako. Sang araw, narinig niya maminamahal ang mga patutuo na kinakailangan huwag nating iliban o huwag tayong magliban ng Miyerkules. Sabi na, subukan ko nga. Sige, Miyerkules ng umaga, bababa na siya dahil doon siya sa bundok. Pagdating ng Miyerkules ng hapon, attend siya ng Miyerkules. Ang sabi na maminamahal, dati-rati, kahit sa isang linggo, hindi siya makabinta ng 2 sako ng uling. Pero nung mag-attend siya ng Miyerkules, ang sabi niya maminamahal, siya na ang pinupuntahan para padilibiran yung mga tindahan. Hallelujah! Ng mga uling. At ang sabi niya, pag-attend ko ng Miyerkules kinabukasan, sunod-sunod ang mga order. Halos wala na akong panahon para pupunta sa bukid para mag-uling. Nag-order na ako ng mga uling para ako na ang magiging buyer para i-deliver ko na lang.
ang sabi na totoo pala. Pag unahin mo ang kalooban ng malapin, pagpapalain ka ng ating Diyos na buhay. Dito na lang, huwag tayong lumayo. Yung ating mga kapatid dito, sabi nila, mga minamahal, ating beloved elder, ang sabi niya, nung narinig ko na bakit nga naman, yung kinikita ko dahil ako'y isang hamak lamang na tricycle driver, bakit nga naman hindi ko iwanan yung aking tricycle pagdating ng Miyerkules at uli dadalhin ko, mag-attend ako ng Miyerkules. Sinubukan niya, umatin siya ng umatin ng Miyerkules, maminamahal. Ang sabi niya, kinahoy bisan, unang pasada pa lamang, pangalawa hanggang pangatlong pasada, yung kikitain niya sa Miyerkules, kinikita niya sa unang pasada at pangalawa at pangatlo pa lamang. Ang ibig sabihin ng sabi niya, totoo pala, pagpapalain ka ng Panginoon. Hallelujah, kapag ikaw yung magliban. Bakit binabawasan na natin ngayon? Dati-rati naman nandito ka. Itong dami na to, ito hinihiling ng mahal na Panginoon na ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan. Huwag mong sabihin, Miyerkules, hindi mahalaga. Ang sabi ng ating kagalang-galang na pastor, maaring ang pagbabalik ng mahal na Panginoon ay araw ng Miyerkules. Dahil hindi naman natin alam, ang sabi ng mahal na Panginoon, magbabalik siya, maling umaga, tanghali, hapon, gabi, madaling araw. So, walang nakakaalam. Kaya wise ang ating kagalang-galang na pastor. Ang sabi natin kagalang-galang na pastor, umatin kayo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Dahil kapag lagi kang aaten, ikaw ay makasisiguro ng rapture of the church. Kung hindi ka maka-attend ng Miyerkules at nag-rapture, isayang yung iyong ilang taong ginugugol na paglilingkod sa mahal na Panginoon. Wala ka dito ng Miyerkules, nag-rapture, naiwan ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal, kinakailangan ating alalahanin itong mga babalang ito, dahil kung pababayaan natin ang ating mga sarili, maminamahal, mapapahamak tayo. Pakibasa po yung aking binasang talata kanina. 6:1, pagkatapos talon sa 10 at 12 ng Hebrew. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Hebreo, kabanata 6, talatay 1, talon sa 10 hanggang 12, ito pong nakasulat, kaya tayo tumigil na ng pagsasalita ng mga unang simulain ng aral ni Kristo, at tayo magpatuloy sa kasakdalan, na huwag nating ilagay na muli ang kinasasaligan ng pagsisisi sa mga patay na gawa at ng pananampalataya sa Diyos. Sa 10, sapagkat ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang inyong gawa at ang pag-ibig na inyong ipinakita sa kanyang pangalan, sa inyong paglilingkod sa mga banal, at hanggang ngayon nagsisipaglingkod kayo. At ninanasan namin na ang bawat isa sa inyo ay magpakita ng gayon ding sikap sa ikalulubos ng pag-asa hanggang sa katapusan, na huwag kayong mga tamad, kundi mga tagatulad kayo sa mga nasa pamamagitan ng pananampalataya at ng pagtitiis ay nagsisipagmana ng mga pangako. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dito maminamahal sa English, sa 6:1, medyo malayo po yung pagkalimbag sa Tagalog. Kaya tayo tumigil. Tumigil, sinabi rito. Iba yung tumigil. Ang sabi sa English, therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ. Leaving, iniiwanan. Leave, ibig sabihin iniwanan. Hindi po yung tumigil. Iba yung tumigil. Stop yun eh. Amen. Ang sabi rito, leaving the principles of the doctrine of Christ. Ang doktrina, ang pangangaral ng ating kagalang-galang na pastor na pinapadalo tayo na 3 beses sa isang linggo, huwag daw nating iwanan. Amen. Huwag daw natin, maminamahal, iwanan ang mga itinuro sa atin ng ating kagalang-galang na pastor, dahil mga tinurong ito na mayroong pruiba at may ebidensya. Ginagawa nila, ginagawa natin, kaya nagbubunga yung ating paggawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kinakailangan daw, huwag tayong patamad-tamad. Kung mo ba naka-aircon na ang bahay mo, puro ba nakasasakyan ka na, tatamad-tamad ka na, baka mamaya, yan ang magiging dahilan. Naalala ko yung isang kapatiran natin. Dati nagkikisakay lang sa pastoral sa Maynila. May sakit siyang psoriasis. Sasabit-sabit siya sa mga sasakyan ng pastoral.
Nangako siya, mahal na Panginoon, hindi ako mag-absent sa gawain mo. Miyerkules, Biyernes at Linggo, pag ako'y pinagpala mo, magbibigay ako. Dadalo ako, hindi ako mag-absent. Susunod ako sa kabanalan. Sang araw pinagpala yung ating kapatid. May nakilalang isang kapitalista, pinagkatiwala sa kanya yung panguhuli ng mga tuna diyan sa dako ng Mindanao, diyan sa may lugar ni Pacquiao, Sarangani. Habang siya'y pinagkatiwalaan ng malaking basnig, kumikita na, pinagpala siya ngayon. Ipinagkatiwala sa kanya yung napakalaking panguhuli ng mga tuna. Pinagyaman siya maminamahal, nakabili ng sakyan, nakabili ng mga ari-arian, nakabili ng mga luti, nakabili maminamahal ng mga magagarang mga houses, yung bahay. Nagbigay. Aba, maminamalong pinagpala na, nakalimutan na. Dahil naka-air condition na, hindi na dumadalo. Nabuhay na lang sa live webcast. Kaya mga beloved live webcast viewers natin, huwag kayong makontento diyan. Alam niyo mga kapatid natin na ito maminamahal, dahil pinagpala na, pinagyaman na, hindi niya alam na ito'y pinahiram lang sa kanya. Ito maminamahal ay tinisting lang siya. Hanggang saan? Katalagang iwanan ba niya? Yung dati-rati nakikisakay lang siya, sumasabit lang, walang-wala, at yung pagpapala ngayon, alam niyo, maminamahal, totally. Nagkakanya-kanya ng asawa niya, may mga sarili ng sasakyan, nagkanya-kanya sila, habang lumalaon, maminamahal, hindi na talaga dumalo. At anong nangyari? Binawi sa kanya, maminamahal, yung ipinagkatiwala sa kanya. Nagkalugi-lugi, nabenta lahat ang mga ari-arian, bumalik pa ang psoriasis. Bumalik pa ang karamdaman. O tingnan niyo maminamahal. Kaya ang ating kagalang-galang na pastor, hallelujah, ating pakinggan yung kanyang mga aral, may mga panalangin tayong dinidinig, na karakadaka ipinagkaloob, ibinigay, dahil kailangan mo. Pero huwag mong ituon ang isip mo, ang puso mo, doon sa ipinanalangin mo na pinagpala ka. Tulad yan, nanalangin tayo, mahal na Panginoon, gusto kong mag-abroad para makatulong sa gawain. Yun para, pag naka-abroad na, pag kumita na, purihin ang ating mahal na Panginoon, nagkaroon na ng bahay, maayos ang pinagkakitaan, at nag-i-invest na kung anong gusto nila, nakalimutan na ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ayaw ng ating mahal na Panginoon na kalimutan mo siya. Dahil ka pinagpala, binigyan ka ng mga ari-arian, sasakyan, lahat. Dati-rati, wala ka naman para maglingkod ka sa kanyang tuluyan. Ipagpapatuloy mo yung paglilingkod mo sa mahal na Panginoon. Huwag mong iwanan yung ipinagkatiwala mong pananampalataya dahil bihira yan maramdaman at makikita sa lahat ng tao. Sino ka? Sino ako? Sino tayong pagkatiwalaan ng ganyang pananampalataya? Kaya pinagpala tayo. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Sa madaling salita ngayon, maminamahal, kung saan-saan na naman siya nakakatira, sa mga outreaches natin, kung saan-saan siya nagpupunta, sinayang ang pagpapala, binawi ng mahal na Panginoon. Nakakatakot, bawiin. Ang sabi mo, mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng maayos na trabaho para kapag mayroon na akong maayos na trabaho, hindi ako magliban. Lagi akong sa gawain ng mahal na Panginoon. Binigyan ka na maayos, magandang trabaho. Ngayon, inuuna mo na. Pati nga yung kasal ng mga makasanlibutan, papasok ka pa doon sa malaki nilang mga kampaminto. Mga simbahan na punong-puno ng mga ribulto na hindi kaya-aya sa paningin ng mga Kristiyanong tulad natin. Ano nang nangyari? Dahil hindi ka nakikinig sa babala na ibinigay sa iyo. Iyong inuna, dahil pinagpala ka na, nakita mo ng pagpapala, kinalimutan mong tumawag sa iyo. Ang nagpala sa iyo, kinalimutan mo. Ayaw ng mahal na Panginoon ng ganon. Kaya kapag ikay napaalalahanan, kapag ikay kinakausap ng mahal na Panginoon, karakadaka, kumilos ka, ibalik mo ang iyong unang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Huwag kang magpaka-subsub doon sa iyong kinasadlakan ngayon. Bumangon ka kaagad para ikay pagpalaing muli ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin Diyos sa buhay. 2 Thessalonians chapter 3 verse 9 up to 15. Kindly,
Praise the Lord. Ikalawang Tesalonica 3, 9 hanggang 15. Dito po sa aklat ng ikalawang Tesalonica, Kabanata 3, talatay 9 hanggang 15, hindi dahil sa kami ay walang karapatan, kundi upang kami ay mga kapagbigay sa inyo ng isang uliran, upang kami ay inyong tularan, sapagkat noon pa man kami ay kasama ninyo, ay aming inuutos ito sa inyo. Kung ang sino man ay ayaw gumawa, ay wag din namang kumain, sapagkat aming nababalitaan ang ilan sa inyo na nagsisilakad ng walang kaayusan, na hindi man lamang nagsisigawa, kundi mga mapakialam sa mga bagay ng iba. Sa mga gayon nga ay aming inuutos at ipinamamanhik sa Panginoong Hesukristo na sila'y magsigawang may katahimikan at magsikain ng kanilang sariling tinapay. Ngunit kayong mga kapatid, huwag kayong mga pagod sa paggawa ng mabuti. At kung ang sino may hindi tumalima sa aming salita sa pamamagitan ng sulat na ito, inyong tandaan ang taong yaon, upang huwag kayong makisama sa kanya nang siya'y mahiya. At gayon may huwag ninyong ariin siyang kaaway, kundi inyo siyang paalalahanan tulad sa kapatid. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ito maminamahal. Baka gawin nating literal ito, at itong narinig nating talata, na narinig natin maliwanag, ang hindi gagawa, huwag pakainin. Hindi lamang ito literal. Hindi ka na gumagawa, iniwanan mo na yung unang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Hindi mo na pinakinggan ang aral ng ating kagalang-galang na pastor na huwag magliban sa gawain. Ang ibig sabihin dito, maminamahal, hindi ka na nakakakain ng pagkaing espiritual. Anong sabi rito, maminamahal? Dahil patamad-tamad ka na, huwag ka na rong pakainin. Anong mangyari sa'yo? Mahulog ka sa kamay ng dyablo. Mahulog ka, maminamahal, sa bitag ng dyablo. Kaya, ano bang kinatatamaran natin? Pinapakain tayo, gusto ba talaga nating isusubo pa itong pagkain? Gusto ba talaga natin, maminamahal, itong aral na inaral sa atin ay talagang, kumbaga, from the first letter, unang litra ng talata hanggang period, ipaliwanag sa iyo, isa-isahin, para ipakain sa iyo, para ipaunawa sa iyo. Hindi ba tayo binibigyan ng heavenly wisdom, understanding, knowledge ng ating malapayon? Maunawaan mo ang kanyang pangungusap? Siyempre po, kapag hindi ka nagagawa, wala ka nang makakain, hindi ka na dumadalo, wala ka lang naririnig. Sabihin mo, nanonood naman ako ng live sa webcast, sa YouTube, sa Facebook. Iba po yun, maminamahal. Ang sabi ng Biblia, may fellowship ang mga mananampalataya. 1 John 1:7. Mayroon tayong fellowship, tayo'y magkita-kita to prove, maminamahal, na iniibig mo ang ating mahal na Panginoon. At dito sa fellowship, dito ka patatawarin sa iyong mga kasalanan. Paano ka makapatawad? Paano ka mapapatawad? Nanonood ka lang. Mayroon kang ginagawang hindi kaya-aya sa paningin ng malapay. Nanonood ka nga. Naintindihan mo nga. Para ngayon, maminamahal, nakikita ko, nakakagulat talaga yung ating example, yung ginagawa ng ating kagalang-galang na pastor. Alam niyo po ba yung ating ginagawa ngayon dito? Ginagawa na rin ng ating minamahal na mga kapwa Pilipino sa kanilang dambuhalang reliyon. Pero ang nasa harapan, mga ribultong nagsilakihan. Grabe yung ating pagpupuri, yung pagtataas natin ng kamay, yung ating pag-indat, ginagawa na rin nila. Ginagawa nilang katawa-tawa ang kanilang mga sarili. Pupurihin mo ang Diyos dahil siya'y Espiritu, kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Bakit ka magpupuri sa harapan ng mga ribulto? Na ang mga ribulto, maminamahal, ay kinasusuklaman ng ating mahal na Panginoon. Kaya sabi ko nga, mabuti, natuto na sila, sa susunod, magtataka na sila. Hallelujah! Tawag sila ng tawag kay Ginoong Maria. Ginoong Maria, imbis Ginang Maria, naging Ginoong Maria. Di, mali na naman. Ang sabi ng mga pilosopo, sabi nga nila, di pa nga kami rito, hindi kami makagagawa. Ba't kami pa tutulong sa inyo? Bakit maminamahal ang mga tao, ang mga kapwa natin Pilipino, talagang
pati tayong mga Kristiyano na anuan tayo, na dadamay tuloy tayo sa kanilang mga ginagawa. Imagine, maminamahal, sasayaw-sayaw ka, pupuri-puri ka, at yan yung repulto sa harapan nito, ang tuwang demonyo. Mga kinakanta natin, kinakanta din nila. Para tayo talaga ma-deceive. Pero maminamahal, alalahanin ninyo yung totoong aral. Dito kayo tinuturuan ng totoong aral. Ang sabi ng Biblia, ang Diyos ay Espiritu, wala siyang anyo, wala siyang larawan, hindi siya bato, hindi siya semento, hindi siya gawa ng kahoy, hindi siya nakadipa, siya ay nasa langit, siya ay Espiritu, kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Kaya pumunta ka rito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, dahil yan ang nagtuturo na totoo ang Diyos na aming pinasasamba sa inyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Yung ating kapatiran dyan sa dako ng butuan, maminamahal. Yung hindi nag-overnight dahil gusto nilang malulusyang sila. Yung ating kapatiran dyan sa Butuan City, isa siyang negosyante ng namimili ng paper tree. Ipapadeliver papuntang Cagayan de Oro City. Tuwing overnight, maminamahal, hindi siya nagliban sa overnight. Isang business, ang kanilang delivery ay overnight. Nagkataon na Biyernes. Ang sabi niya, maminamahal, sa kanyang driver, pasensya ka na. Driver, pahinanti, kayo lang ang makapag-deliver ngayon doon sa Cagayan de Oro City dahil ako'y mag-attend sa Jesus Miracle Crusade ng overnight prayer. Iniwanan ang negosyo. Makadalo lang sa gawain, overnight prayer. Ang sabi ng kanyang driver, manager, paano yan? Hindi ko kilala ang aming deliveran. Hindi ko kilala ang tao. Hindi ko alam ang lugar. Hindi ko alam anong gagawin namin pagdating doon. Sabi niya, basta sundin mo lang yung aking sasabihin. Pag dumating ka sa area na ito, may lugar na ganyan, pumasok ka, dalhin mo yung ating mga truso na ating kalakal. At siya ay nag-overnight sa Butuan City, maminamahal. Nag-overnight. Doon siya. Nakarating na po yung kanyang driver doon sa pabrika. Pagdating sa pabrika, nagtatanong sila. Ang kanilang mga kasabay, isang linggo na daw, standby doon dahil nakapila. Pero nagulat sila, maminamahal, pagka parking nila, dumating yung pick-up nung may-ari. Tinanong ang pangalan ng kanilang boss. Nung sinabi na, kami po yung nag-deliver lang, hindi namin siya kasama dahil andoon sa Butuan City nag-attend ng overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi na, ganun ba? O sige, yung truck na nakapila diyan, dumiritso, sumunod kayo sa akin. At dito, i-deliver na ninyo doon sa loob ng pabrika. Pagdating doon sa loob ng pabrika, inuuna yung kanilang pangarga. Tapos tumawag, maminamahal, ang kanyang driver, Sir, okay na po, nakapasok na kami. Ang iyong paninda, andun na sa loob. Eto na po, pauwi na kami, pinagpala kaming lubos. Dahil sinabi namin, hinanap ka. Ang sabi namin, nandun ka nag-attend sa Jesus Miracle Crusade International Ministry overnight prayer. Imagine, maminamahal, hindi kilala ng boss. Hindi kilala, maminamahal ng kanyang pagdidilibiran, pero inuuna sila dahil inuuna ng kanyang boss ang paglilingkod sa malapit. Nag-overnight prayer sila, umaten sila sa gawain ng mahal na Panginoon. Kaya nagulat ang driver, ang sabi na, totoo ang Diyos ninyo, boss. Totoo ang Diyos ninyo. Dahil hindi namin kilala ang may-ari, hindi namin alam ang aming gagawin. Siya mismo ang pumunta sa pilangan para sila'y i-guide, para paunahin sila. 7 araw, 1 linggo, nakapila yung kanilang mga kapwa nagdi-deliver. Sila karating lang, sinundo pa. Gaano katotoo ang Diyos? Unahin mo ang pag-overnight. Marami tayong mga Kristiyano ngayon, maminamahal, laging pinaalala tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo sa announcement. Pero anong ginagawa natin? Maglulusyang ako. Mawala ang figura ko. May trabaho ko kinabukasan, pagod at puyat ako. Bakit, maminamahal?
Mapasubalian ba natin ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon? Maatin bang matatawaran ang kanyang ginawa? Saan yung mga pagpapalang iyong tinatamasa kung aalisin yan, kukunin yan ng mahal na Panginoon? Di bali wala. Mawawala yan na parang bula. Natuklasan mo na ang formula. Nalaman mo na ang formula. Bakit tayo aalis? Manatili tayo. Magpatuloy tayo. Magpatuloy, manatili. Pahalagahan ang mga inaaral ng ating kagalang-galang na pastor. Nakakatakot, maminamahal, yung iiwanan na natin yung ating unang pagmamahal sa ating mahal na Panginoon. Nakakatakot yan. Anong sinabi ng Revelation, Apokalipsis 2:4 hanggang 5? Kindly, praise the Lord. Aklat po ng Apokalipsis, Kabanatay 2, talatay 4 hanggang 5. Ngunit mayroon akong laban sa iyo, na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog, at magsisi ka, at gawin mo ang iyong mga unang gawa, o kung hindi ay paririyan ako sa iyo, at aalisin ko ang iyong kandilero sa kanyang kinalalagyan, maliban na magsisi ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Whence thou art fallen? Saan ka nadapa? Saan ka nahulog? Saan ka nang lulupaypay? Saan ka nang lalamig? Saan ka nawala? Ang sabi rito, repent. Bumangon ka kaagad. Huwag kang magpasubsob doon sa iyong nagiging katitisurang bagay. Actually, maminamahal yung salitang tisod. Wala na sa Kristiyano yan. Walang Kristiyanong natitisod. Anong dapat mong katitisuran? Pantay-pantay tayong pinagpala ng mahal na Panginoon. Pagpantay-pantay natin ginagawa ang kalooban ng mahal na Panginoon. Ang problema, hindi natin pantay-pantay, hindi ginagawa. Kaya tuloy maminamahal, may mga pinagpapala na ikaw naiwan sa pagpapala. Ang lahat maminamahal, inaangat na ng mahal na Panginoon, ikaw naiwan doon sa laylayan. Bakit? Dahil sa ating binasang talata, hindi ka, nahulog ka na, nadapa ka na, magsisi ka raw. Ang sabi nito, do the first work, ibalik mo ang iyong unang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Yung dati mong kainitan, yung dati-rati kahit wala kang makain, andun ka na sa kapitbahay para mag-share ng kabutihan ng mahal na Panginoon, para makapagda-win ka ng mga kaluluwa, mga loved ones mo naman, kahit na galit sa'yo, pinangangaralan mo, iniimbitahan mo para makadalo sa gawain, sa mga Bible study, para makarating sila, para mabahagi na ng salita ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Bakit maminamahal? Dahil ayaw ng ating mahal na Panginoon ay kay patamad-tamad. Aatras, kakaliwa, kakanan, abandonahin mo yung unang pag-ibig mo sa Kanya. Ayaw niya na i-abandona mo, iwanan mo yung first love mo. Amen. Amen. Sabi nga, maminamalang Ephesians chapter 5, verse 15 up to 17, steadfast, redeeming the time because the days are evil. Amen. Amen. Pakibasa pong talata. Sinabi ng Ephesians chapter 5, verse 15 up to 17, Dito po sa aklat ng Epeso Kapitulo 5, talata 15 hanggang 17. Mag-iingat nga kayong lubos kung paano kayo lumakad, huwag gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng marurunong, na inyong samantalahin ang panahon sapagkat ang mga araw ay masasama. Kaya huwag kayong maging mangmang, kundi unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Unawain ano ang kalooban ng mahal na Panginoon. Huwag tayong magiging mangmang, redeeming the time, for the days are evil. Work out your own salvation with fear and trembling. Pilipos 2:12. Lagi natin yung ini-insist. Lagi natin ipinasaulo sa lahat ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Steadfast. Magpakainit. Hindi po pwede ang maligamgam, hindi pwede ang malamig. Ang gusto ng ating mahal na Panginoon, mainit lang. Sinabi ng Revelation chapter 3, verse 15 up to 16. Ayaw niya ng palamig-lamig, lukewarm. Yung hindi mainit, hindi malamig, malahininga. Ayaw niya na paglilingkod. Ang gusto ng ating mahal na Panginoon, mainit lang. Mainit ka lang talagang maglingkod sa Kanya.
Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ipagtrabaho daw ang ating mga kaligtasan na may takot at panginginig. Isang araw, isang kapatiran na naman natin. Palamig-lamig. Ayaw nang bumaba. Nagsitsinso sa bundok. Malaking kita dyan sa Palawan. Ayaw nang umatin ng gawain. Doon is lingguhan, kinsinas na, bisan buwanan na. Anong ginawa na malapay noon dahil iniibig niya yung Kristiyanong to? Tinuklaw ng ahas. Abay nung tinuklaw ng ahas, sabi niya, mahal na Panginoon, patawad po. Makababa lang ako, huwag lang akong mamatay. Pag-atin na ako palagi, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Inalalayan ng kanyang mga anak, uwaw na siya. Gusto kong uminom ng tubig. Alam naman natin na pagpainumin ng tubig, tinuklaw ng ahas, ayaw painumin. Inalalayan nila, umiyak lang umiyak sa Malapanginoon, Malapanginoon, makababa lang ako, buhayin mo ako, maglilingkod na ako sa iyo, tulungan mo ako. Habang nadala na nila sa ibaba, pinalusog na siya, pinapalakas, hanggang siya'y maminaman nakauwi sa kanilang tahanan. Nagsisi siya ng gusto. Mahal na Panginoon, salamat, binigyan mo pa ako ng pagkakataon. Ngayon ayaw ko nang mag-absent sa gawain mo. Kung hindi tuklawin ng ahas, hindi gusto kikita ng kikita. Marami mga Kristiyanong ganun. Ngayon, gusto kikita ng salapi. Mamamatay ka na lang pagkatapos gusto mo pa rin kumita. Eh, nung tinuklaw na ng ahas, yung ating mahal na kapatid, ang sabi niya, mahal na Panginoon, ayaw ko nang mag-absent. Ngayon, maminamahal, kahit nag-araro ng Miyerkules, iwanan ang araro, atin siya ng Miyerkules. Overnight, maminamahal, iwanan ang kanyang mga pananim, mag-atin siya ng overnight. Linggo, palagi na sa gawain ng mahal na Panginoon. Sabi niya, ayaw ko nang matuklaw uli ako ng ahas. Ayaw na nating matuklaw uli ng tukso. Ayaw na nating uli, maminamahal, babalik sa ating mga pinanggagalingan. Kaya ayaw ng ating mahal na Panginoon na iwanan ng ating first love. Gusto niya maminamahal, alalahanin natin. Kaya nagbigay siya ng babala sa atin ngayong hapong ito. Pakibasa po sa mga talatang aking binanggit kanina. Kindly, praise the Lord. Aklat po ng Apokalipsis, Kabanata 3, talata 15 hanggang 16, nalalaman ko ang iyong mga gawa, na ikaw ay hindi malamig o mainit man. Ibig ko sanang ikaw ay malamig o mainit. Kaya sapagkat ikaw ay malahininga at hindi mainit o malamig man, ay isusuka kita sa aking bibig. Purihin naman ang Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Philippians chapter 2, verse 12, kindly. Aklat ng Pilipos, Kabanata 2, talata 12. Kaya nga mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ayaw ng ating mahal na Panginoon, tayo po'y palamig-lamig. Ayaw ng ating mahal na Panginoon, ikay malamig. Gusto ikay palagi lang mainit. Gusto niya palagi ikay narito, makikita niya. At pagdating dito, maminamahal, dati-rati masigla tayo, ngayon para na tayong laging lugi. Para bagang checking of attendance na lang ang nangyayari. Present po ako, present po kami. Pagdating dito, anong una mong pag-ibig? Anong una mong ginagawa? Diba? Mabuti pa yung mga bata. Lumulundag sa harapan, parang nagpupuri sa mahal na Panginoon. Tayo, pati ating mga patotoo, dati-rati, on fire tayo magpatotoo. Ngayon, naglalaylo na. Ang ating puri ngayon, ang ating palakpak ay nasa baba na lang. Minsan hindi na makapalakpak. Hindi na tayo makataas ng ating kamay. Ano bang ginagawa natin? Dito, di ba gumaling ka sa karamdaman mo dahil sa pagpapalakpak mo, sa pagsayaw mo, sa pagsigaw mo ng hallelujah, praise the Lord? Anong sinasabi ng mga Bisaya? Singgit, hallelujah! Sigaw daw ng hallelujah! Eh, ang sumisigaw na ng hallelujah, song leader na lang. Ultimo nga yung mga nag-a-assist. Akala mo, nakakatawa na, maminamahal. Parang mga lalaking-lalaki, pero pagka nag-sweep, parang ng babae. Grabe nakapagtataka. Ang sabi ng aking beloved sweetheart, Sister Mariles, pag nabawasan ng iyong ginagawa at hindi mo na ginagawa yung unang pag-ibig mo, nanlalamig ka na.
Kaya kinakailangan ibalik mo yung dati mong ginagawa na kainitan. Yung talagang, sabi nga ng Biblia, David danced with all his might, with all his strength, with all his soul. Sumayaw si David, lumukso si David ng buong lakas, buong isip, buong kaluluwa sa pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Dahil sa kanyang ginagawa, maminamahal, napatawad siya sa kanyang mga kasalanan. Natukso siya kay Bathsheba, pero pinatawad siya ng ating mahal na Panginoon. Dahil 7 beses siyang nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ngayon, maminamahal, joyful na joyful, nakaupo tayo. Yan ang aking obserbasyon, yung nakikita. Ang iswi maminamahal, bawas na. Dati-rati talagang tumatalon, lumulukso. Hinahanap yan ng mahal na Panginoon. Kaya ayaw niya na ikay patamad-tamad sa mga gawain yan. Ayaw niya na iwanan mo yung gawain mong una sa pagpapatotoo. Grabe, hindi nagbabago yung patotoo. Tuloy-tuloy. Talagang nagsisigaw sa kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Ngayon ayaw mo nang magpatotoo. Kahit grabe ng himala, ayaw mo nang tumayo dito sa harapan para magpatotoo sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Dapat consistent ka, nadadagdagan pa. Kaya ako maminamahal, pinasalamatan ko ang ating mahal na Panginoon. Sabi ko, hindi lang unang buhay, pangalawang buhay, pangatlong buhay. Grabe ang sabi ko noon, mahal na Panginoon, makatalon lang ako. Unang ura, tumalon ako 1 beses. Ganun lang natalon. Pangalawa, nakaisang dangkal na. Nakadalawang talon na. Sabi ko, pangatlong talon nito, mahal na Panginoon, tuloy-tuloy na natalon. Talagang ibigay mo na sa akin talaga ang kalusugan, kalakasan ng aking lipling. Kahabagan na mahal na Panginoon, almost 1 hour, maminamahal, 45 minutes na nakatayo na sa kahabagan na mahal na Panginoon. Ito'y pagpapala galing sa ating Diyos na buhay. Kaya ang sabi ng huling talata, Galatia 6, talatang 9 at 10, huwag kang manghimagod sa paggawa ng mabuti. Dahil sa araw na ipagkaloob na sa iyo, ang iyong gantimpala, ibibigay na ng mahal na Panginoon sa iyo. Lalo na ginagawa mo ito sa kasangbahay ng mga mananampalataya. Yung ating ginagawa dito, hindi po tayo nagpapakitang gilas para kay Brother Boboy lang, para sa mahal na pastor, para kay Brother Joven, para sa mga beloved elders dito. Nagpapakitang gilas tayo dahil mahal natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo tumatayo, tumatalon, tayo nagpupuri dahil mahal natin ang ating mahal na Panginoon. Pag-ibasa po ng huling talata, kindly, praise the Lord, glory to there is Jesus. Amen, praise the Lord. Dito po sa Galatia 6, ang talata po ay 9 hanggang 10. Ganito po nasasabi, huwag tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahonan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo manghihimagot. Kaya nga, samantalang tayo may pagkakataon, ay magsigawa tayo ng mabuti sa lahat, at lalong-lalo na sa mga kasambahay sa pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung nanlalamig ka, magpuri ka, lumukso ka, mag-ayuno ka. Umatin ka dito, magpuri ka kasama ang mga manggagawa. Amen. Mag-atin ka ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Mamuhay ka na may kabanalan, magbigay ka ng may katapatan. Lahat yan, mga basic na ginagawa ng mga Kristiyano para may balik ang kanilang unang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Ayaw ng ating Diyos na aatras tayo. Ayaw ng mahal na Panginoon na urong-sulong tayo. Gusto ng ating mahal na Panginoon, pagka natapos mo ang lakbayin ito, sunod-sunuran ka, sumunod ka sa kalooban ng mahal na Panginoon. Ipagtrabaho mo may talagang kagalakan ang iyong pananampalataya. Hindi mawawala, hindi masayang ang ating pagpapagal. Walang masayang maminamahal sa ating mga ginagawa. Dahil yan lahat ay pagsusulitan natin. Magsusulit ang mahal na Panginoon sa lahat ng ating ginagawa. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Tayo pong lahat tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to the Jesus. Father Jesus. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod, magtatapat sa ngalan mo. Nung una, ang pangako ko, ako ay aawit at sasamba
hanggang sa pagbabalik mo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Even preso. Nung una, ang sabi ko, sa'yo lang aasa, tiwala ko'y iyong-iyo. Nung una, hallelujah, ang sabi ko, hindi iwan, hindi lalayo sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Hallelujah. Nagtiwala sa sarili. Hallelujah. At sa iyong mga kamay ako ay nawala. Praise the Lord. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan. Love you, Lord. At huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y tulungan. Hallelujah, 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 hallelujah. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig ko. Ako'y isa rin pa mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig. Praise the Lord, praise the Lord. Ako'y hawakan
Amen. Praise the Lord. The message for today, para paalalahanan tayo. Self-check. How are we doing in serving our God? Yung bang sinasabi mong, I love you, Jesus, from the very first time, nung una mo siyang nakilala, still the same, I love you, Jesus? Kung pareho pa, pinagpala ka sa lahat na pinagpala. Pero kung unti-unting nagbabago yan, yung palakpak mong mga malulutong unti-unting nawawala. Yung kasiglahan mo sa paglilingkod unti-unting napapana. I thank you, Jesus. Sa palagay ko, kailangan mo manapay noon. Hindi mo kaya mag-isa yan, kapatid. Humingi ka ng tulong sa Kanya. Hindi naman niya inaasahan ikaw ang pinakamalakas eh. Alam niya, mahina tayo. Pero ang kailangan niya, sumambit ka ng paghingi ng tulong. Sumambit ka ng paghingi ng kapatawaran. Humingi ka ng tulong sa Diyos sapagkat kailangan natin ng Diyos. Pero kung patuloy kang complacent, pabaya, hindi mo pinapansin, hindi madama ang banal na presensya, hindi mo na nagagawa. Nagiging masyado na tayong busy. We thought everything is already known to us. Kala natin, alam na natin lahat. Kumpleto na tayo. We need Jesus. We need the Holy Spirit. Huwag mo hayaang mabuhay ka na walang mga yan. Sa bandang dulo, kapatid, we will face our Creator. Haharap tayo sa mahal na Panginoon. How have we done? Kumusta? Have you done your assignment? Nagawa mo ba ang dahilan kung bakit ka pinagpala ng Diyos? Pero kapag ikaw yung Kristiyanong, despite all the trials, problems, persecutions na kinaharap mo, ngunit naghahawak ka pa rin sa Diyos, pinangawakan ng Kanyang pangako na siyang yung kalakasan, siyang Diyos na tumutugod sa pangailangan mo. Bagamat ikaw ay bumabagsak, pinipilit mong tumayo. Dahil ang tangi mong kalakasan, ang aming isip ay hindi yung problemang nasa harap mo, kundi ang pangako ng Diyos doon sa dulo. Sasabihin sa iyo ng Diyos, pagharap natin sa Kanya, welcome, my precious child. Enter the heaven prepared for you from the very foundation of the world. Pumasok ka sa langit, inihanda ng Diyos para sa iyo mula pa ng lalanginan sa libutan. Kung sa oras nito, mga minamahal, you don't feel like one. As if alam mong nagkukulang ka sa mahal na Panginoon, bumabawas na ang iyong paglilingkod. Every day is a chance for us to get back. Bumalik sa mahal na Panginoon. Try to sing this from the bottom of your heart. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig, nagtiwala sa sarili. Hallelujah. At sa iyong mga kamay, ako ay inawala. Say it. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko.
hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Puri ikaw, Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ako'y hawakan mo, tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Uri ka pala, Panginoon. Hallelujah! Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. My dearest brethren, let us pray. Huwag mapagod manalangin. Nakikinig ang Diyos. Huwag mo kabaguran tumawag sa mahal na Panginoon. Our daily prayers make Him really as God. Nakikilala siyang kanyang pagka-Diyos kapag himingi ka ng tulong siya at binibigyan kanyang katugon. Kaya dumalangin ka ng dumalangin. Ang Diyos na magbibigay sa iyong sapat na kaalaman para masunod ang kanyang banal na kalooban. Tas natin ang ating mga kamay. Heavenly Father, salamat sa iyo mga salita. Nire-remind mo kami. Sometimes hindi na kami nakaganap ng ayon sa iyong kalooban. Thank you, Lord. Hindi ka napapagod. Tingin naman panalangin ko. Hindi ka napapagod sa aking pagiging ng kapatawaran. Napakatigas ng aming puso. Napakatigas ng aming isip. Kumisa nagmamalaki na kami, akala namin alam na namin lahat. Pero dahil sa iyong mga salita, pinapaalala mo sa amin na kami nagagawa na di ayon sa iyong banal na kalooban. Salamat aming Diyos sa iyong pagmamahal. Hindi mo kami pinababayaan. Sidlan mo ang aming puso ng kagalakan ng paglilingkod sa iyo. Lagyan mo ng kagalakan upang aming maganap ang iyong banal na kalooban. Manatili sa aming kapagkumbabaan. Sa ligstigin ang iyong banal na kalooban. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Beloved newcomers, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, kinakailangan manampalataya ka sa isang Diyos. Walang ibang kanyang pangalan. Jesus ang kanyang pangalan. Siya ang ating tagapagligtas. Siya ang kaisa-isang Diyos. Hinubad ang kanyang pagka-Diyos na katawan tao upang ikaw at ako magmana ng buhay na walang hanggan. Pangalawa, pagsisisi. Kailangan magsisi tayo lahat. Aminin natin tayo makasalanan. Kung tayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Nakikinig ang Diyos. Buhay ang ating Diyos. Pangatlo, bautismo sa tubig. Sa pangalan ni Jesus. Mamaya,
Kung gusto mo pabautismo, meron tayong bathrobe. Libre yan. Para maganap mo ang banal na kalooban ng Panginoon. Acts 2:38. Be baptized in Jesus' name so that your sins be forgiven and you receive power from the Most High. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Umiiyak, nanginginig, hindi yan iyak ng kalungkutan. Yan ay iyak ng kagalakan na nagmumula sa Diyos. Hindi mo na mamalayan pagkatapos mo madama ang banal presensya ng Diyos, ang cancer mo pinagaling. Ang problema mo nawala. Amen? Sapagkat ang Diyos na nagpapagaling, nagluto sa problema. Tangi na yung ginagawa, pinapaliwanag sa inyo paano lumapit at sino dapat sambahin. Kapag ginawa mo ang ginagawa namin, kapatid, magmamana ka rin ng buhay na walang hanggan. Amen? Praise the Lord. Kaya sa oras na ito, tanggapin mo ang ating mahal na Panginoon, ating beloved viewers. Saan man kayo naroroon, huwag kayong mag-alinlangan. Sumunod kayo sa lahat ng aking sasabihin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan. Patawarin mo ako sa lahat ng aking nagawang pagkasala. Mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Nais kong maglingkod sa iyo. Tinatanggap kita ngayon, aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo ang aking pangalan sa aklatang buhay dyan sa kalangitan. 10 ng aking mga mahal sa buhay. Gawin mo kung tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking salamat panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos naman banal sa iyong pangalan na aming pinakamamalapan ng Jesus. Narito yung mga anak. Saan man sila naroon, tumugon sa iyong mga banal kalooban man na Panginoon, tumugon sa panawagan, ano ang kanilang pangangailangan sa oras na tutugunin mo sa malang kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo, walang distansya makahadlang sa iyong mga pagpapala sa iyong mga anak na ito, mahal na Panginoon. Pagpalain mo ang aking mga kapatid na ito, dumadalangin kami sa iyo, mahal na Panginoon. Sa mandalangin na aming gilagat ng Bagsawid Estrada, Almeida, patawarin sila sa kanilang mga pagkasala. Ano man kayo nagawang pagkasala, isulong kanilang pangalan sa kanilang buhay. Gawin sila ng Kristiyano sa isip ng katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po may makaramdaman kasama ang mga beloved newcomers, pwede kayo manalangin sa Diyos. Amen. Kung tayo may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman. Kanang kamay sa ating mga ulo. Amen. Kung ang karamdaman mo ay tiyan, may sakit ka sa tiyan, tumor sa tiyan, kaliwang kamay, diyan sa tiyan mo. Tapat ng kung saan tumor. At yung kanang ulo sa ulo. Kanang kamay sa ulo. Amen? Kung may problema, dalawang kamay taas. Kung mayroon kang mahal sa buhay, nais mong ilapit sa malapit, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal pa sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa panalangin na aming ginagamit ng Bagsawid Estrada, Almeida, ang pumami naman ang mga magagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng timbonyo na mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, tuberculosis, high blood, stroke, kasaut in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. We bind the power of darkness. Mga pananampaypay, mga pananamig, pagkababagi sa iglesia, kasaut in Jesus' name. We bind the power of darkness, kasaut in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Glory to God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tayong lahat ito tumayo, mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag mabibiro yung ating mga kapatid. Sabi niya, wala kong ginawa, magalilo, praise the Lord. Talagang ang dami kong, bawat salita ko, hallelujah, praise the Lord. Pinalitan ko yung pagmumura ko ng hallelujah, praise the Lord. Yung kanyang karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon. Palakpak po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen, hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. It's a heavenly language. Pagpupuri yan. Kaya dapat ganun ginagawa natin parati. Imbis tayo magmura, palitan natin yan ng pag-ibig, pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen? At pumura ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, God. Amen.